na sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, bagong flag down rate ng taxi, ikinadismaya ng mga taxi driver at operators. Remote work setup sagot sa masikip na trapiko. Ina nalunod matapos mahulog sa tulay. Magkababata parehong top-notcher sa mining engineering licensure examination. At 5 taong gulang na lalaki pambato sa table tennis sa Batang Pinoy 2022. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag malam maamyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Dismayado ang mga taxi operators sa Cordillera sa bagong flag down rate ng taxi na inaprubahan ng LTFRB. Hiling nila'y ipantay sana ang flag down rate sa national level. Magbabalita Charles Limon. Aabot dati sa 1,000 ang kinikita ni Mike sa pamamasada ng taxi. Pero sa sunod-sunod na taas-babang presyo ng produktong petrolyo, 500 pesos na lang ang naiuuwi nito. 500 sir, araw-araw yun. Magkano pa yung boundary na ibibigay mo? 900 sir, yung kuhan. 900 yung boundary, tapos gasolina yung kuhan. Medyo kuhan, mahal. Kaya inaasahan niya ngayon na dagdag sa kita niya ang pagtataas ng 5 pesos na flag down rate sa taxi. Mas maganda naman sir, para kuhan, kumita naman kami. Inaprubahan na kasi noong nakarang linggo ang bagong fare matrix ng LTFRB sa taxi. Epektibo ang dagdag na 5 piso sa flag down rate ng taxi sa ika-3 ng Oktubre sa buong bansa. So sa taxi, magtataas lang po tayo ng 5 pesos. So yung flag down po natin ngayon na 35, magiging 40 siya. Wala pong dagdag doon sa mga susunod na kilometer. Magandang balita ito para sa ilang taxi drivers, pero ang iba, hindi ito sapat sa kasalukuyang presyo ng produktong petrolyo. Kulang itong 5 piso dahil alam naman natin na humihiling tayo. Ang car taxi transport dito sa Baguio ay humihiling ng unified flag down. Kaya medyo dismayado po ang sektor ng taxi dahil hindi naman po ito napagbigyan. Dapat pare-parehas po sana ang flag down ng mga taxi nationwide. 45 pesos kasi ang bagong flag down rate ng mga taxi sa buong bansa maliban sa Cordillera na 40 pesos lang. Gusto din sanang palitan ng mga operator ang 2 pesos na per minute ng taxi at 13 pesos at 50 centavo kada kilometro, pero hindi pa napapanahon itong pag-usapan. For now, para immediate sana yung parang may bibigay naman sa mga drivers po natin sa taxi, ay kahit man lang sana pinarehas yung kahit hindi nagalawin for the meantime yung per minute or per kilometer, basta yung unified sana na hinihiling ng transport operators and taxi sa Baguio ay mapagbigyan naman. Noong Hulyo, nagharap-harap ang LTFRB at mga operators ng taxi sa La Trinidad at Baguio City. Binalangkas ng pagpupulong ang hiling ng rehiyon na pumantay na ang Cordillera sa national rate ng taxi. Pero ayon sa LTFRB, So nung lumabas po tong order na to, pina-follow up po namin sa central office yung petition na yun din ng Cordillera para sana mapagpantay din. So let's wait po. Nakipag-coordinate naman na po kami sa legal, si Attorney Laird nakipag-coordinate na sa legal, kami rin sa central. Pina-follow up namin para sana magpantay na rin.
Pinapaalala din ng LTFRB ang pagbibigay ng mga taxi sa rehiyon ng 20% discount sa mga estudyante at mga senior citizen. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinag-iingat ngayon ang mga tsuper at mga operator ng mga pampublikong sasakyan sa mga text scam at phishing websites. Target kasi ng mga ito, mga pantawid pasada cards. Magbabalita Sofia Pagaduan. Laking tulong kay Mang Alex ang pantawid pasada ng LTFRB. Iyon lamang, ilang buwan na siyang hindi nakatatanggap. Matagal ng ang hindi ko lang maalala dahil March, January, February, March, April yata yun ang huli hanggang ngayon wala. Ito yung pantawid ko na April lang uling ko hanggang ngayon wala, laging walang laman. Ang Pantawid Pasada Fuel Card ay isa lamang sa mga programa ng LTFRB at Land Bank para sa mga public utility jeepneys. Patuloy po kami nagbibigay at nagve-verify kasi meron pa rin pong mga hindi kumukuha ng kanilang mga subsidy cards, fuel subsidy cards sa Land Bank. Itong fuel subsidy cards po dapat kunin nila sa Land Bank of the Philippines at yun ang gagamitin na sa mga participating fuel stations para kasi kailangan yun nasa swipe at doon na dideduct yung kanilang 6,500 per unit. Ang programang ito ay unang ipinatupad taong 2018 at 2019. Alinsunod ito sa RA 1963 o Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Sa Cordillera, 4,929 accounts na ang opisyal na nakaregister at tumatanggap ng pantawid pasada. Ginagamit itong pambili ng mga tsuper ng gasolina o diesel sa mga partner fuel stations ng LTFRB. Pero nitong nakaraan, nanawagan ang Land Bank of the Philippines sa mga tsuper na ingatan ang kanilang mga card. Posible kasi itong mabiktima ng mga phishing website at mga scammers. May ilan kasing napapabalitang mga scammers na nagpapadala ng text message tungkol sa mga ayuda. Ang phishing ay isang modus ng mga scammers. Modus nila ang paghingi ng iba't ibang detalye gaya ng ATM account number, PIN code, password at iba pa. Kadalasan itong nangyayari sa mga bogus na mga websites kung saan nagpapanggap ang mga ito bilang official website ng isang organisasyon o personalidad. Huwag po nilang pipindutin yung nakalink doon at huwag nilang sasagutin yung text na binigay sa kanila. Kasi once na may pinindot sila doon, lalo na yung link, sila magkakaroon na ng makukuha na yung number nila at saka yung ibibigay na instruction na kung ano ang dapat gawin, magbigay ng ID, bigay yung detalye o information dun sa kanila. Dagdag pa nito, may mga websites din umano na nagpapanggap bilang Land Bank website na nanghihingi ng mga personal na impormasyon ng individual. Although yung kasing fuel subsidy cards na ngayon na ini-issue, hindi nila actually yun mache-check sa Land Bank. Makikita lang nila yung ilan na yung laman pag pupunta sila sa gasoline stations. So, like anybody of us inya, antay nga basta mamatimot kasi kung nada nga rin Land Bank, madaming ways na i-check. Kasi minsan, sinasabi lang na Land Bank, di ko namat payment na gito yung Land Bank. Handa nga basta nga, hindi sila basta nag-text ng ganun. Wala pa namang naiulat na naloko sa Cordillera dahil sa nasabing modus. Sa lungsod ng Baguio, nasa 5,254 na benepisyaryo na ang nabigyan magmula kahapon. 1,883 nito ay hindi pa nakukuha. Pinag-aaralan pa ng LTFRB kung magbibigay muli ang ahensya ng panibagong tranche ng Pantawid Pasada Program. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Para maibsan ang lumalalang trapiko sa bansa, panawagan ng isang senador na panatilihin ang remote work arrangement. Ang buong detalye sa report ni Taj Rosales. Traffic ang isa sa mga kinaiinisan ng publiko, lalo na sa mga nagtatrabaho. Pero hindi ito problema ni Josa. Ito'y dahil mas pinili niyang magtrabaho gamit ang work from home setup. Kasi mas convenient siya
hindi siya nakakapagod kasi hindi mo kailangan mag-travel araw-araw para pumunta sa office, ganyan. Mas okay siya yung setup na work from home. Tsaka mas safe siya especially nagkaroon ng pandemic. Hindi ako makikisalamuha sa iba't ibang tao. Sinubukan niyang magtrabaho sa isang face-to-face setup noon, ngunit 2 buwan lang siya nagtagal dito. Para sa kanya, mas maraming benepisyo ang work from home setup. Masahe siya sa pamasahe. And hindi rin ako palalabas kaya nakaka-menos-menos din siya sa gastusin. Kasi kung yung pamasahe na sana ilalaan na lang sa ibang expenses sa bahay, napupunta siya sa pamasahe kung face-to-face. Unlike sa work from home, pwede na siyang ilaan sa mga iba pang mga bills. Kaya ang ilan pinili ang work from home lalo ngayong pandemya. Ayon sa isang pag-aaral na inilabas ng SIC Asia, halos 52% ng mga Pilipino ay work from home na. Nito lamang 15 ng Setyembre, pinayagan na ng Fiscal Incentives Review Board ang extension ng 70% face-to-face setup at 30% work from home arrangement ng ilang kumpanya hanggang Disyembre. Ibig sabihin, mananatili pa rin ang tax incentives ng ilang mga kumpanya hanggang sa katapusan ng taon. Para kay Josa, malaking tulong umano ang work from home setup upang makabawas din sa trapiko. Yes, at some point, makakabawas siya. Though marami kasing mga factors na kailangan i-consider or causes ng traffic sa bansa natin. Pero oo, naniniwala ko na makakabawas din siya kasi halimbawa yung mga work from home setup na empleyado, hindi sila araw-araw magko-commute or makikisabayan sa mga public transport or yung mga may-ari ng mga vehicle, hindi sila araw-araw na magbabiyahe, ganyan. So malilesen. Sinang-ayunan din ito ni Senator Win Gatchalian. Mungkahi niya, bumuo ng programa na magbibigay ng tax incentives sa mga kumpanyang susunod sa remote working arrangements. Sang-ayon siyang nakababawas ng trapiko kung ang ilan sa mga nagtatrabaho ay work from home na lamang. Sang-ayon naman ng LTFRB sa nasabing suhestyon. Yes, ma'am. Yung sa mga ibang mga ahensya na pwede namang mag-work from home, maganda po yun. Lalo nito po yung mga may setup na sinasabi nilang 4 na araw na lang, 7 to 7. Malaki ho talagang kakulangan din yun sa, hindi lang kunwari sa trapiko, tipid na rin sa pamasahe. Bukod sa pagbawas sa trapiko, nakakatulong din umano ito sa work-life balance ng mga empleyado. Maaari rin umano itong maging solusyon sa pagbaba ng demand ng produktong petrolyo. Taj Rosales, para sa Luzon Headlines. Ilang grupo ng mga siklista sa Baguio ang mano-manong nagbilang ng mga gumagamit ng bisikleta bilang transportasyon sa lungsod. Kung bakit, alamin sa report na ito. Mula nang magpandemya, naging katuwang naninil ang kanyang bisikleta. Ito kasi ang araw-araw niyang ginagamit papuntang trabaho. Height ng pandemic pa noong time na yan. So pinakaramdaman ko kung kaya mag-bike tour from office, bahay pa na opisina. Pero nung nag-gauge ko na, doon na sinimulan ko na. So sinet up ko ng bike for pang bike to work. Tapos from that point, almost every day na. Monday to Friday, minsan kung may errands, pati Saturday and Sunday. So malaki raw ang natipid niya at nagsilbi na rin itong ehersisyo. Si Carlo naman, bata pa lamang ay nawili na rin sa pagbibisikleta. Kaya noong 2020, nagbukas siya ng bike shop. Agad itong bumenta. So when the pandemic comes, siyempre nawala lahat, na-freeze lahat ng mga transportation. So ang inalaw lang is biking. So walking and biking. So people tend to buy bikes. And yung iba, retrieve nila yung bikes nila, parang inaayos nila, pinimp nila yung bike nila para magamit ulit kasi yun lang ang way of transport noon eh. Mabuti na lang daw ay nagkaroon na ng mga bike lanes sa ilang kalsada sa lungsod. Very efficient yan, useful yan kasi ang mga bikers nabibigyan sila ng chance na makapag-bike on their own space. Para mas madagdagan pa ang mga proyektong nakatutulong sa mga ito,
Sinil, kasama ng aabot sa 65 bicycle enthusiasts sa lungsod, mano-manong binilang ang mga residenteng gumagamit ng bisikleta sa pang-araw-araw. Ang pagbibilang is during rush hours, morning and tsaka afternoon. So parang binibilang namin kung ilan yung dumadaan sa particular routes, halimbawa going in and out ng Central Business District. Evidently, it can be noticed din naman for the past 2 years or 3 years na lumaki yung population ng cycling community sa Baguio. Protect yung mga cyclists natin kasi, right? For example, right now, may mga bike lanes nga tayo pero hindi siya napaparadahan pa rin siya o kaya wala pang ganong awareness sa ating road users kung ano yung value or ano yung purpose ng mga bike lanes at paano makikipag-mingle yung mga motorists natin dun sa mga cyclists natin kapag may mga bike lanes tayo. Kasalukuyan pa rin nilang tinatapos ang resulta ng nakalap na datos. Umaasa silang magamit ito ng mga mambabatas ng pamahalaang lungsod para sa mga proyekto at programa para sa mga siklista. Ang isinagawang bicycle count ay suportado ng pamahalaang lungsod at ng Mobility Awards. Ito'y isang platapormang kumikilala sa mga proyekto ng mga LGUs at establishmento sa bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Marathon event nito lamang linggo dinagsa ng mga kalahok mula sa iba't ibang panig ng bansa. Magbabalik sa report Sofia Pagaduan. Kahit hindi maganda ang panahon noong linggo, dinagsa pa rin ang Baguio Foundation Day Marathon. Strength natin around 500 pero dahil nga yung weather natin naging ganito, I think meron kayo ng mga 350 siguro na runners. Some of them kasi ma'am, kumuha na ng kit and then nag-virtual na lang sila. Ang naturang event ay may 3 kategorya. Ito ay ang 3 kilometers, 5 kilometers at ang pinakamahaba na 21 kilometers. Sinalihan ito ng mga runners sa iba't ibang panig ng bansa. Maging mga internasyonal na kalahok ay hindi nagpatalo. Ang PMA cadet na si Samuel nasungkit ang 7th place sa 21-kilometer category. Nung past na sa event ng PMA na 21 kilometer, hindi talaga ako mga 55th place ako. So, for mga ilang araw na training din sa PMA, ma'am. At least naka 7th place ako, ma'am. It's an achievement, ma'am. Hindi rin nagpahuli ang 74 na taong gulang na si Lolo Angelino. Emotion na naramdaman ko ngayon ay overexcited. That's a part of adventure. Parang sa kalusugan ko, at least malaking tulong sa akin. It's good for the heart. Every time na may mga marathon dito, nakika-join ako. Hindi rin nagpatalo si Yu na mula pang China. View is very good and running course also really good. Yeah. Ginawa namang training ground ni Romnick ang naturang event para sa sasalihang international contest. Dahil sa husay na kanyang ipinakita, itinanghal siyang first place sa 21-kilometer run male category. Ang pinag-aanda ko po talaga yung 7-11. Kasi pag napasama po ako sa top 3 nun, pwede pa ako international. Maliban sa magandang dulot ng marathon sa kalusugan, naging daan din ito ni Elizabeth upang makakilala ng mga bagong kaibigan. Ako ang first runner-up sa female category ng 21 kilometers. Yung experience talaga, yung the whole 21 kilometer talaga is very good experience para sa akin. Tapos yung ma-finish ko at ako pa yung first, for me that is a bonus na lang siguro sa akin yan. Pero napakasaya, lalo na at uphill, very struggling talaga yung pagtaas. At saka napakasaya knowing na naiipon yung mga runners dito sa community. Kaya patuloy ang suporta ng pamahalaang lungsod sa mga ganitong aktibidad. 3, 2, Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, nalunod matapos mahulog sa tulay. Yan at iba pang mga balita. Abangan!
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nalunod ang isang ina sa Cabagan, Isabela matapos aksidente itong mahulog sa tulay. Naulilan nito ang 1 taong gulang niyang anak. Magbabalita Jaira Shane Maluyo. Mag-aalas 12 ng tanghali kahapon, bangkay na nang matagpuan sa pampang ng Garita sa Cabagan, Isabela si Marilyn Masiddo. Ito'y matapos siyang mahulog sa tulay ng Kansan Bagotari Overflow Bridge bandang 6:30 ng umaga matapos masangkot ito sa isang aksidente. Yung pangyayari po, sila po'y dumadaan sa Bagotari Kansan Overflow Bridge nung nangyari po yung insidente. Sa part po na gitna ng bridge, parang medyo may konting lubak doon. So, iniwasan po ng tricycle driver yung lubak. Ayon sa Cabagan PNP, nakaangkas si Marilyn sa tricycle kasama ang kanyang 1 taong gulang na anak habang binabaybay ang nasabing tulay. Nang makarating ang tricycle sa gitnang bahagi ng tulay, iniwasan ng tricycle driver na kinilalang si Rodi Agabaw ang lubak na parte ng tulay. Dahilan ito upang mapunta ang tricycle sa kabilang lane at bumangga ito sa gutter ng tulay. Dito na nagpanik si Marilyn na humantong sa pagkahulog nito sa tulay. Accordingly, sa salaysay po nung driver, nagpanik po ata yung sakay na likod na may kalong-kalong na 1-year-old
Yun na po yung nanay nung bata. And then, nung nagpanic po siya, na outbalance, so nahulog siya doon sa side ng tulay. Mabuti po at nahawakan kaagad ng driver yung 1-year-old na bata. So yung nahulog lang po yung ginang na natagpuan namin kahapon. Agad hinanap ng mga otoridad si Marilyn matapos itong mahulog sa ilog hanggang sa nahanap na lamang ito 5 oras matapos ang insidente. Naulila ni Marilyn ang 1 taong gulang nitong anak. Actually, ma'am, RIR pa rin yun, ma'am. Reckless imprudence resulting in homicide. Kasi pasahero nyo kasi yung nahulog at nalunod, may responsibilidad siya doon. Ayon sa pamahalaang bayan ng Kabagan, wala na silang planong ayusin ang tulay na 14 na taon na ang tanda. Ito ay dahil balak ng buksan ang bagong tayong tulay. Inaantay pa ng mga pulis kung magsasampa ng kaso ang pamilya ng biktima laban sa tricycle driver. Jaira Shane Maluyo para sa Luzon Headlines. Isinusulong ngayon ng DOST Ilocos Sur ang pagpaparami ng tilapia sa probinsya. Dagdag kita raw kasi ito sa mga mangingisda. Magbabalita ni Menzo. Upang matulungan ng mga mangingisda ng Ilocos Sur na mahagi ang Department of Science and Technology at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng mga tilapia fingerlings sa Ilocos Sur. Kahapon, aabot sa 42,750 na mga fingerlings ang ipinamahagi sa mga bayan ng Kawayan at Santa Catalina, Ilocos Sur. Yung una po, yung first batch po ng fingerlings na binigay po namin noong nakaraang March. Yung last, ito pong pangalawang distribution namin ng tilapia, fingerlings is dito na lang po sa Kawayan and dito po sa Santa Catalina ulit. Kawayan, nakakuha po sila ng, meron po silang 7 beneficiaries doon and sa Santa Catalina po is meron pong 8 beneficiaries po. Evaluate po kami ng mga tao na pwedeng bigyan. Individual po, yung mga talagang poorest to the poor na. Tiniyak ng DOST Ilocos Sur at B4 na ligtas kainin at ibenta ang mga pinamahaging fingerlings. Nag-evaluate po kami ng mga project sites. Nakita po namin na mataas po yung salinity ng tubig. Pagdating po sa BFAR naman po ang dumaan po siya sa research and okay po siya. Good to consume naman po. Isa sa mga unang beneficiary ng tilapia fingerlings ay si Solomon. Yung dati ma'am na binigay sa directly sa akin, nag-harvest pa ako. May binigay sa best na fingerlings. Yan ang pagkuhan ko ng pangbili ng pagkain ng mga fingerlings. Isang pangbili ng mga pang araw-araw na Nagpapasalamat din ang mangingisdang si Jaime sa natanggap na fingerlings. Kaya mimang pwede sa aming karayan di pag-ikukuhan ni tilapia kada bangus. Eh nasi amam tanayinik kanda kami tan baglang tara ng minwet tanaw tagasa namam kin bagla panganam minwet ti. Bukod sa tilapia, nagbigay din ang ahensya ng mga kagamitan sa pangingisda sa mga benepisyaryo. Aabot sa 15 mangingisda ang nakatanggap ng tulong mula sa 2 ahensya. Anne Menzo para sa Luzon Headlines. Sabay na naging top-notcher sa katatapos na mining engineering exam ang magkababata mula sa Tugigaraw City, Cagayan. Ang kanilang kwento ng tagumpay, silipin sa kwento ni Yeda Joyce Rudil. Matalik na magkaibigan mula elementarya hanggang kolehiyo sina Albert at Jaime. Sabay silang lumaki at nag-aral sa lungsod ng Tugigaraw. Sa tingin ko, yung friendship namin ni Albert ay kaming pinaglaro ng tadhana na kahit anong gawin namin ay bagsak namin sa isa't isa. Akalain nyo, from grade 2 hanggang college, kahit nga itong pagpili namin na mining engineering na kurso, walang nag-usap. Kaya ang friendship goal ng dalawa, ang pagpili at pagtatapos nila sa kursong mining engineering sa University of the Philippines, Diliman. Pero dahil sa pandemya, ilang beses silang nawalan ng pag-asa na makamit ang kanilang pangarap na maging opisyal na inhinyero. Ito'y matapos maudlot ng 3 beses ang kanilang licensure examination. Sobrang mental torture nito sa amin. Hindi namin alam kailan ba kami makakapag-exam. Kasi ang last na nagkaroon ng exam sa NCR,
2019. Supposedly, 2020 kami mag-exam. Na-postpone dahil pandemic. Siyempre, pagka-graduate, na-expect natin na makapag-provide sa family natin, di ba? So, kailangan, para makapagtrabaho, kailangan ko ng lisensya para makapag-provide sa family, makatulong sa kanila. Kahit magkaibigan ng dalawa, hindi magkapareho ang estado nila sa buhay. Dahil hirap sa buhay ang pamilya ni Albert, nagsikap itong igapang ang kanyang pag-aaral. Yung pangalawang struggle namin ay yung medyo sa financial kasi nung high school ako, pinilit ko na maging DOST scholar noon. Kasi sabi sa akin na napakalaking tulong yung pagiging DOST scholar. Kasi tatlo kami magkakapatid, lahat kami nasa college na. So isipin nyo na lang yung gaano kahirap at gaano kamahal yung pagpapaaral ng magulang namin sa amin. Kahit nakakaangat sa buhay ang pamilya ni Jaime, sinikap pa rin niyang magtapos sa pag-aaral. Bitbit niya ang aral na napulot noong naghirap din ng kanyang pamilya. So, naalala ko kasi yung bata ko, yung mom ko kasi nagka-cancer, tapos yung dad ko nawala ng trabaho, sabay nangyari yon. Tapos, hindi nila pinahalata sa akin. Yung nagkamuang lang kasi ako sa mundo, saka ko lang na-realize na ang hirap pala ng buhay namin noon. Walang-wala kami, baon kami sa utang. So, parang naisip ko, ayaw ko sanang maranasan ulit namin. Kaya noong nakaraang linggo, sumubok muli ang magkaibigan na mag-exam para sa licensure examination ng mining engineering. Kaya ikinatuwa ng magkaibigan na pasado sila sa pagsusulit. Pero hindi nila inakala na magkasama silang nakapasok sa top 10 ng pagsusulit. Una, syempre napatalon ako dito. Mag-isa lang ako dito sa unit ngayon eh. Tapos tinawagan ko yung dad ko. Pa, top 2. Una, ayaw nila maniwala. Ha? Gulat na yung dad ko. Tapos, sobrang saya. Tapos tinignan ko yung top 10. Nagulat ako, meron yung pangalan ko. Tapos ginising yung kapatid ko na, ading, 5 ako, number 5 ako. Hindi siya makapaniwala. Tapos yun, ang sunod kong tinawagan, yung nanay ko na nasa trabaho na. Tapos sila yung mga kasama niya, nakikinig din dun sa call namin. Tapos sila, nung sinabi kong top 5 ako, top 5 ako. Tapos silang lahat, natuwang-tuwa. May mensahe naman si Albert sa mga nangangarap din maging Hindi inhinyero. ako nagpupuyat. Umaga ako nag-aaral. Hindi talaga ako nagpupuyat ng gabi. Kailangan mabuo yung 8 hours na kasi hindi ka makapag-isip kapag medyo puyat kayo. Parang gano'n. Talagang motto ko doon na dapat matulog ng marami kasi yun yung nagpapagana sa utak. Ilang beses mang nabigo, patunay ang magkaibigan na kakayanin ng lahat ng pagsubok basta't may determinasyon at pagpupursigi, makamit lamang ang tagumpay. Yeda Joyce Rodil para sa Luzon Headlines. Meron tayong recent case, People versus Lira, recently. And ito ay tungkol sa bystander. Alam mo naman ng Pilipino, usisero. So, merong bystander na who was present during the commission of a crime. And later on, he was also charged as one of the co-conspirators. Na damay siya at sinabing isa siya sa mga perpetrators ng krimen. So, ang nangyari dito ay nireiterate ng ating Korte Suprema yung mga doktrina sa People versus Lababo and Bahildad versus People na sinasabi nila mere presence at the crime scene is not an indication of conspiracy. No, of course, we know that there is conspiracy when 2 or more people come to an agreement na nagagawa sila ng krimen at ginawa nila yung krimen. So, ang sinasabi nila is conspiracy cannot be presumed just because you are present. The courts or the police cannot presume na ikaw ay kasama sa krimen conspiring with the other accused for the crime. It does not matter if no proof is presented in court to indict you or to sue you for conspiracy because there is always a presumption of innocence. So kung tatayo-tayo ka lang
habang may drug buy-bust operation at ikaw ay dinampot din at nanonood ka lang, then yung presence mo doon sa scene of the crime is not a proof that you are part of the crime committed. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. 5 taong gulang na lalaki pambato sa table tennis sa Batang Pinoy 2022. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Hinahangaan ngayon ang isang 5 taong gulang na lalaki sa Asingan, Pangasinan. Siya lang naman kasi ang isa sa mga pambato sa larong table tennis sa Batang Pinoy 2022. Kilalanin natin siya sa report na ito. Imbis na laruan ang hawak ng 5 taong gulang na si Lawrence mula sa Asingan, Pangasinan, raketa at bola ng table tennis ang hawak nito. Sa kanya kasing murang edad, ito ang kanyang kinahiligan. Kung bata pa siya, mga 2 years old, may mga kasi trainer ako ng table tennis. Coach trainer ako ng table tennis dito sa Pangasinan. So, sa bahay namin, marami namang mga nakakalat na mga bola, saka racket. So, doon ko napansin na yun lang ang nilalaro niya na naglalaro siya ng mga bola at saka racket sa bahay namin. Madalas din siyang sumama sa kanyang ama tuwing ito ay nagtuturo ng table tennis. Dahil dito, maging siya ay sinanay na rin ng ama. Sa tuloy-tuloy na pag-iensayo, si Lawrence isinabak na sa iba't ibang mga patimpalak. Gaya na lamang ng katatapos na elimination round ng Batang Pinoy 2022 Pangasinan, qualifying leg na ginanap sa Narciso Ramos Sports and Civic Center sa bayan ng Lingayen. Si Lawrence ang kampyon sa kategoryang 9 years old and under. Sa totoo lang, hindi namin inaasahan yun. So, ang kwan lang namin sana sa kanya, kwan lang, parang exposure lang. Masali lang siya. Pag manalo o matalo, walang problema. Kaya lang, nung siya yung nag-champion, kaya doon namin na masaya, ang saya-saya namin. At sa murang edad niya ay
marami na siyang tinatalong mga bata. Dahil siya ang kampyon, siya ang pambato ng Team Pangasinan sa National Batang Pinoy 2022. Tuloy-tuloy na rin ang kanyang pag-iensayo para dito. Ang training namin training namin dito sa club ay mayroon kasi kaming program na tuwing umaga mayroon silang jogging, stretching, tapos multi-balls, puro games na, puro tune-up game na ang ginagawa namin. Hanggang gabi sila eh. Nakatakdang ganapin ng Philippine National Youth Games Batang Pinoy 2022 sa ika-4 hanggang ika-10 ng Disyembre sa Vigan City, Ilocos Sur. Patunay lamang si Lawrence na hindi hadlang ang murang edad para mapatunayan ang kakayahan at talento basta't may disiplina at porsigido. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Recount the narrative